a very esteemed guest to put into context this very topic of financial inclusion. Ladies and gentlemen, to deliver today's keynote speech, please allow me to welcome on stage the Chairman of the Senate Committee on Banks, Financial Institutions, and Currencies, Senator of the Republic of the Philippines, the Honorable Chiz Escudero. Thank you. To John Henry, to PSP, Dr. Alvin, sa lahat ng mga panauhin ng hapon, isang magandang pinagpalang hapon sa inyo lahat. Paumanhin, magsasalita ako gamit ang ating sariling wika, but sometimes I will English too. Allow me to begin by sharing with you a quote from John Paul II, who said during his visit here, "Poverty is not simply measured by how many dollars or pesos one earns in a day. Rather, poverty should be measured based on his exclusion from networks of productivity and change." Ilan mo ng datos para malaman natin kung pinag-uusapan natin. Pinag-debatihan namin kanina ni Bia ng BSP, ng datos ng BSP, pero bibigay ko na sa kanya. Ayon sa datos sa mundo, 31% ng mga tao edad 15 pataas ay walang bangko o walang bank account. This translates to roughly 1.7 billion people on Earth. Dito sa Pilipinas, mas mataas ang tinatawag nating unbanked, lalo na ang underbanked. Out of the adults, Filipino adults, again, age 15 above, humigit kumulang 30% lang, bibigay ko sa PSP, 35%, ang may bank account. Yung balanse, humigit kumulang 70%, wala pong bank account. Ibig sabihin nun, doblado ng average sa buong mundo ang unbanked dito sa Pilipinas. Sana marating ito sa di malayong hinaharap, subalit sa ngayon, napakataas na walang access sa bangko o banking services o tinatawag na nating unbanked or bank dito sa ating bansa. Ano nga ba ang kahalagahan ng pagkakaroon ng bangko? Ano nga ba ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tinatawag nating financial inclusion? Kapag ka may bank account ka, kapag ka may bangko ka, mas madaling mag-save, mas madaling mangutang, mas madaling magkaroon ng mas madaling pamamaraan ng pagbabayad o tinatawag natin ngayon na payment systems. Mas madali rin na makakuha ng insurance. Mas madali rin magkaroon ng track record para sa gayon mas madaling makakuha ng access sa credit. Ika na tinatawag. Importante nito dahil ang pangunahing sektor na napabayaan sa napakahabang panahon, isa ito sa mga dahilan kung bakit patuloy na napapabayaan. Ang tinutukoy ko ay ang sektor ng agrikultura. Ilang simpleng datos din. 30% ng mga nagtatrabaho sa Pilipinas umaasa sa sektor ng agrikultura. 30% of our labor force rely on agriculture. That translates to approximately 11.3 million Filipinos reliant on agriculture. Pero kung titingnan din natin ang datos, of the loanable funds that banks and private banks have, despite and in spite of the passage of the Agri-Agra law, which mandates a certain percentage, 10 and 15% respectively, to be loaned to the agriculture and agrarian reform sector, hindi pa rin at kulang pa rin napapahiram na pera sa sektor na ito. Ayon sa datos pa ng BSP, na baka masigurek ako ni Pia mamaya, 2.9% of loanable funds are lent to the agriculture sector. Of the total share in the economy of the agriculture sector at 9%. Humigit kumulang 370 bilyon ang credit gap na pinag-uusapan natin. Rason kung bakit ang sektor ng agrikultura ay hindi namamayagpag sa ating bansa. Noong panahon ni Marcos, hindi ko sinasabi yan dahil kay Marcos, dahil sa tatay ko, dahil tatay ko, minister ni Marcos sa agriculture noon. Noong panahon ni Marcos, meron tayong 1.1 million hectares ng irrigated na lupain na tinatamnan ng bigas o ng palay. That was 33 years ago. 33 years ago, Vietnam and Thailand had less than 1 million hectares of irrigated land planted to palay. Today, 33 years after, the Philippines stands at 1.3 million irrigated land, an increase of only 200,000 hectares in a span of 33 years. Thailand is at 9 million hectares today. Vietnam is at 11 million hectares today.
Kaya huwag na tayo magtaka kung bakit ang Vietnam ang number 1 exporting country ng bigas at ang Pilipinas ang number 1 importing country naman ng bigas, in spite and despite the fact that we are and still are an agricultural country compared to our ASEAN neighbors. Bakit importante ang inclusion? Nabanggit kanina ng ating host na importanteng tuloy ito para makamit ang 7 sa 17 SDGs o Sustainable Development Goals. Hindi makakamit ang 7 kung wala itong financial access o inclusion na tinatawag natin. Dagdag pa siguro dito. Gaano katagal ba tayo maghihintay? Gaano katagal ba bago natin makamit yung worldwide average man lang na 30% mula sa 70% na unbanked? Buti na lang na-invento ang cellphone o ang mobile phone. Now we can actually leapfrog from where we are right now to digital financial inclusion. Ang nakakalungkot, sa buong mundo, of the 30% that are unbanked, 70% of them have mobile phones. Sa Pilipinas, ang bank penetration ay napakababa at nearly 30%. Pero ang penetration ng mobile phone, dahil karamihan ng tao, ewan ko kung bakit ako isa lang ang cellphone ko, dala-dalawa ang cellphone. Mobile phone penetration is at 110% in our country. Moving forward,